akin wala din. Ghost din. Pinuno ko yung buwan. Maraming arena pala yun. Kahit ako nagprito ng ganyan ay inano ko sa arena. Walang dumikit. Walang dumikit? Ayaw dumikit? Gusto ng mga namumulutan. Paglagay ko ng isang platito, naubos agad eh. Sabi ko, tama na. Hindi ko ba kami nakano niya? Buti kong talagang pagpulutan. Dumating lang sila eh. Pag alam nila doon sa akin, yung mga barkada ng mga anak ko. Pag alam nila yung dadating. Night ride. Antayin nila, hindi wala pa. Tayo sila, magantay sa atin. Wala na silang masakyan. Wala sila masakyan. Bale, no, binibideo mo, may oras naman yata. Oh, may oras yun. Yung nung live ko. Live yun. Kikita nila. Oo. Kita nila yun. Yung pagtapos ng live ko eh, matagal pa tayo eh. Hindi pa yun tapos eh. Kasi naputol yung live ko eh. Anong tawag doon? Nakuan pa lang. Dinotaste. Hindi pa yun. Naputol yung live ko. Magalas 6 na yung hindi pa naikabit yung gulong. Oh. Ang tagal pa natin dahil nag-road test pa tayo tapos kuwan pa ng preno. Ay, walang problema yan. Beautiful line. Parang pumaya si Jim. Sawa ni... Kumayat. Parang pumaya. Anong katayin niyo bukas eh? Wala na. Ito lang. Yung Bibili lang. lang. Jollibee. Chicken beef ka. Spaghetti. Ah. Spaghetti.
Kaya nung nakaraan, dumaan na ako sa San Carlos, bumili ako ng baso, yan na yung kalisado. Tapos, spaghetti, Anong yung anak ni Kwan? Marok? lalaki. Ay, putik lalaki pa. Sabayan ng, ano, yung, sa panga, nagpapatubo. Ha? Ang bilis nagpatubo ng ngipin yun. Ilang buwan pa lang yung, May ipin na? ilang buwan pa lang yan nagka. Tapos nagpapatubo sa panga. Hmm. Ay, Siyempre, may... lalagnat lalagnat sa yun. panga. Ayos lang yun. Basta mayroon ka lang syrup ka na Pinadoktor ko ng isang araw. binigyan Pero- lang kayo. Pero ako naman, naaalala ko dahil ko siyempre, Hindi. naawa ko sa bata eh. Ganun talaga? Ay, anak ko ganun. Naawa ko sa bata. Ganun Hindi talaga? ako makatulog. Hmm. Eh, kumising. Ganun. Tapos, Ganun talaga? Timpla ng lata. Saan ba siya nakatulog? Sa amin, dalawa. Eh, Nasa buti. gina namin. Mapamahal sa'yo ng sumasupra yan. Hindi pwedeng, hindi ayaw sa iba, kundi sa asawa ko. Nasa gitna. Patay. Mapamahal sa asawa mo yan. Kaya nga, pag hindi nga niya makita umiiyak eh. Pagising, Hmm. hindi makita yung Naku. gaya, nag-CR. Hmm. Oh. Ay, iiyak na yun pag hindi nakita. Oh. Siyempre, siya yung Tapos, yun ko, mapamahal ng sobra. lalong iiyak yun. Hmm. Mapamahal ng sobra yan. Ang mahirap dyan, pagdating ng 3 years old, 3 years old, kukunin sa inyo, ay masakit yan. Hindi, okay lang sabi. Oo Sinabi nga, namin. okay lang pero may kwan yan, mangyari. Hindi pwedeng sabihin okay lang. May kwan pa rin yan. Na maghihinayang kwan ka ba Oo. yung yung kwan mo ba, yung araw-araw mong lampan sa kanya, kwan mo yan. Kwan ko yan, naranasan ko yun. Tapos yung bata maghanap sa asawa mo yan. Oo, maghanap yan. Talagang buwan, pag hindi niya makita yung lula niya, Mm. umiiyak talaga. No. Iyak yan. Pero sana, wag... Pero, anong sabi ba sa inyo? Ha? Anong sabi ni Kan, anak mo? Yung sabi ko, pag marunong ako ng maglakad, gusto sa inyo, kunin nyo. Pero kung ayaw, huwag niyong kunin, sabi na. Mahirap yan pagdating na ng... Pero kung pipilitin ninyo na kukunin ninyo, Mahirap pa yan. Mahirap yan. pero hindi naman, hindi. Sama mo yung nanay mo para kuwan, sabi. Pero sa, yung walang problema sa anak mo, yung problema dyan, yung sa babae. Hindi, wala naman problema. Anong kanya eh? Wala naman. Oo. Nung pumunta sila dyan Ah. tumawag yung ate niya, yung nasa Canada. Ah. Tumatabi nga, tinatabi nga namin ate. Ha? Tinatabi nga namin, Ah. sabi niya. Mm. Pero pag nagising, umiiyak, hinahanap yung nanay, sabi niya. Ay, pag maganda naman yung relasyon, wala namang problema yan. Yung bumili nga ako ng tinapang yung sa ate niya, pinadala na nila sa Canada. Habang nag-uusap sila doon sa bahay, nakalive sila. Alay ba? Ito nga, ate, tingnan mo. Pag kinuha namin, pag natulog, pag nagising, hinahanap ang
Lola niya. Yun talaga kahanapin. Tawa nga eh. Pag nag-edad ng kanyan, tanong mo, ng hanggang 2 years old, ay, naku, maniwala ka sa akin, hindi na yan, hindi na yan lalapit doon sa mama niya. Wala na, Kahit tuwing iyak na yan. hapon naman pinapakausap sa Kawawa lang yan pag yung gustong kunin ng mama niya na doon sa kanila. Maganda rin pag may bata, no? ang katuwaan niya pag yung helmet. Tuwang-tuwa. Pag nag-helmet ako, tuwang-tuwa. Yung pinagkakatuwaan niya yung helmet. Miss niya yan. Pag nakita yung helmet kong blow, yung sa rider, tuwang-tuwa yun. Hanggang Anak ko ganun eh. Anak ko si, yan. Anak ko. ilang taon na yan ha? 3 years old na. Malaki na ha? Tatakbo-takbo na ha? Ay takbo na, grabe na mo. Hindi na basta-basta. Lahat ng games, alam niya. Ay sabi ko sa'yo, yung laruin mo yung games na nilalaro niya, hindi mo kayang laruin. Siya, kaya niya. Yung mga bata nga daw sa amin. Grabe. Marami nagsabi, nagko-comment. Wag mong sanayin yung anak mo sa cellphone. Wala. Ikukunin mo sa kanya, iyak yan eh. Hayaan mo na. Minsan lang naging bata yan. Paggamot mo pa, hayaan mo na. Di ba? Oo. Hayaan mo na. Kagustuhan mo. Ano gusto niya, hindi. Kasi nga sa mga apo ng asawa ko, doon sila umano sa akin pag-apon. Yung pinaglalaroan niya yung grupo ng hindi nila. Kung minsan nga nagagalit niya ako. Ang lakas ng buwan nila. Magagaling maglaro. Mga bata, magaling maglaro. Anak ko. Ako, hindi ako marunong dyan. Oo. Akit ako, Majere, kahit alam ko naman, laruin ko yung games ng anak ko, hindi ko kayang sundan. Siya, kayang-kaya niya. Tatawa-tawanan ka lang niya eh. Oo, tatawanan ka niyan. Sabi sa akin, puta, ganitong bata na ito. Sabi ko sa asawa ko, magaling sa games. Malupit. Matalino. Sanay na yung mga bata. Sanay na, oo. Kaya sabi nilang mga nag-comment sa akin, huwag mong isanay yung anak mo sa cellphone kasi bata pa yan eh. Yan yung henerasyon ngayon eh. Sa cellphone eh. Anong magagawa mo dyan eh? Anong pan mo dyan eh? Noon tayo, wala mga cellphone eh. Abo. Ipagdamot mo sa kanya yung cellphone eh, di sasama loob niyan. Abo na. Talagang Ganun talaga. Henerasyon yan eh. Tayo, di ba noon, wala tunggulang cellphone? Oh. Di wala. Di ba? Wala. Dahil ngayon, sila ang nag-guess na nila may mga cellphone. Hindi. Kaya mo na. Malupit kang magulang pag ipagdamot mo yan. Yung buti ng natin na din. Natural lang sa mga bata ngayon. Oo. Walang yan. Kasi pakunan ng pagkakuan. Oo, pa na tayo eh. Sunod. Pahiti ka tayo. Sunod, hindi na cellphone ang Hindi na. Hindi pa yung mga TV natin dati, TV lang yung maliit lang. Ngayon kita mo, malalaki na. Ganun talaga. Noon, radio TV lang yun. Di ba? Mayroon na. Oo. Ganun talaga. Wala kang magawa dyan dahil mo sila.
High-tech ba? High-tech tayo eh. High-tech na. Tignan mo yung sa palay na nga. Tama sa palay na nga, dati harvest. Hindi, Tayo. inaani pa Kaya lang. nga tayo mag-harvest. Ngayon, Ngayon, palay na lumalabas. Baka susunod, bigas na yan eh. Bigas na. Baka susunod, kanin na eh. Wala na. Sayang. Ganun talaga, high-tech yan. High-tech. Magawa mo dyan. Kaya sabi ng mga nagko-comment sa akin, Pumunta, wala na ubos na. Pa. di ba? Huwag mo sayin yung anak mo yan sa Wala. cellphone. Wala sa amin ni yung mga bata. Anong bagay pa naman ipagdamot mo sa anak mo. Kaya mo na. Kaya mo siyang Hindi naman sabi nila yung masisira yung laro ng ano, yung game. Oh. Di ba yung game na kuhan? Yung mga pamangkin ko sa San Carlos. Oh. Sumasali pa sa town center. Oh. Nakakakuha pa ng second Oh. kuhan. Ngayon, piloto na sa nag-ano na sa Binalona. Piloto na. Oh. Sabi nila masisira yung sa game. Oh, hindi. May nawala kang misira ng games eh. Yun yung Nakakakuha pa sila ng premyo doon sa San Carlos. kaya yun yung pan nila eh. Ngayon eh, yun yung kumbaga nakagis na nila na mayroong ganun eh. Ba't mo? Ayun, kalukuhan lang yung sinasabi nilang hindi totoo yun. Bus, Natin. tama mo yan. Hindi si Pagside ko. Yung kaya ko ng ano. Kating ko hari. Ah. Hindi tayo. Huwag lang sa tubog. Kapag may video doon. Putang na nauna yung tubog nga raw. Nagkaroon ng video. Ayong tatlo ni Pisano. Yung Dito may iba ka na yan. Parihi tayo. Tawag ako daw. Sinundan tayo agad noon, no? Buti kan. Hindi. Buti yung At kilala ko. kilala mo. Kung hindi, patay tayo doon. Kay si Malo pa yung kan doon. Yung kapisto. Sabihin lang kay Malo doon, nahuli yung mga bata mo, nahuli ng mga gano'n. Patay tayo. Sinapon na ako, anim na buhot. Hindi pwede mo salita, nakabiti tayo. Ay. Ihi muna kami. Muna.